Natang, puklisan ko yung sarili. I'm gonna give myself a haircut. Kasi, masulo ka sa kaya taon agad ni ng papuklis. Kasi diyan in Amerika, mamableso, papuklis at least 1,000 pesos. So, sa kaya haircut. Katon, gaon ko yung sarili. The butterfly haircut, so gaon ko. Ana! Anto'y pangasinan ng butterfly? Kumpapoy, okay. Mang haircut at kumpapoy. Unaan, man punglit ak yadwara. Sino banking sulok? Kalik, sinalo ko jad Amazon, samplo. Hanggang amin niya pamilya ko sa rondaya, di abawin nila yung samplo. Which is like 500 pesos. May isang kamulagan yun na malaking kusukin ko. Extra lang kunda isa. So, tawag ko na niya ito. Paano? Sing even dyan. Ay, sort of. Okay, bari-bari. Parang tuya, uy. Bless you, kuya. Texture ko. Ang nang kapag. Ayos. Mampuklis tila.